Magandang umaga po, kabayan and Joyce. Good morning po sa inyong lahat. Iyan hong inyong Puerto Galera, dinadagsa ng mga turista. Kayo ho ba ay merong protocol na pinatutupan na dyan? Sa katunayan po, kabayan, ay napakatagal naman namin nagiging stricto doon sa aming border control. Mm-hmm. Dalawa po ang aming entry point and exit. Isa sa Bayan Calapan, dito po sa Maybilla Floor Site. At isa po dito sa Palatero Port and Molly Port. Sa Batangas. Yung aming strict ano po namin ng border control ay almost nagit sa taot kalahati na po namin na ipinapatuwad yung lahat po ng mga turista na tumarating ay may mga requirements po yan nung una. Uh-huh. Until now, mayroon po yung dati ay yung RT-PCR kapag hindi pa po kayo fully vaccinated. Now, nagluag po kami. Yung fully vaccinated ay pinapapasok na namin dito hindi sa na kailangan ng fully vaccinated, hindi na kailangan ng RT-PCR? Yes, kabayan. Pero still maintain po yung strict border control namin. Nadadaan din po sila doon sa health protocols, minimum health standards na aming mga requirements. I-upload po nila sa aming yung kanilang vaccination card sa aming portal. Meron mm-hmm. po kaming tourism portal na i-upload po nila doon for validation and verification. At pagdating po dito sa border, ay aming pamerdataan pa po sila sa interview and triaging para masigurado lang po na ipapalo po nila yung health protocols at saka yung mga health minimum standards na requirement bago kayo pumasok. Opo, lilinawin lang po natin, no? Pag kayo ay fully vaccinated na, hindi na ninyo kailangan ang RT-PCR? Yes po, kabayan. Okay. Wala na ibang requirements pa? Mayroon po. Ano yan, kabayan? I-upload mo yan po sa aming tourism portal. At dapat mayroon din po kayong confirm booking doon sa mga resort bago po kayo makapasok dito sa Puerto Galera. Ay, paano yung masisigurado na totoo talaga, hindi peke yung vaccination card? Dumadaan po yan pagdating po namin dito sa border namin. Dumadaan po sila sa strict interviews and ng aming mga health professionals. Kakausapin po sila kung saan nagkaroon ng vaccination. Lahat po ng information na inihahandle po ng aming mga tao dito sa border namin. And I trust may people at kabayan pagdating po sa ganyan kasi we've been doing this ng medyo matagal-tagal na rin po tayo na nandito sa ganitong klase po ng sistema. Mm-hmm. Mayor, paano naman natin hihigpitan your surveillance and monitoring? For example, may bigla po mag-develop ng symptoms sa mga fully vaccinated na biyahero. Good morning. Good morning, Joyce. Yes, good morning. Bago po kayo makapasok dito sa amin, meron pong QR code kaming tinatawag. Bibigyan po pag nag-book kayo, bibigyan namin kayo ng QR code. And then all the resorts and the tourism establishment ay aware yan sa mga yan. I-scanin po namin kayo doon. So once nagkaroon po kayo ng symptoms, pag-develop kayo ng symptoms, while dito na po sa area, before pumasok, siyempre Miss Joyce, dadaan kayo sa health protocols and interviews of course. Pero while on the island, nag-develop kayo ng symptoms, then gagana po yung aming QR coding and scanning ng lahat ng kung saan po kayo pumunta, makikita po kagad namin yan sa aming data kung aling mga tourism establishment and tourism destination ang pinuntahan nyo for contact tracing at for isolation po ng mga nagkaroon ng contact. Opo. Mayor, dyan po ba sa inyong lugar, marami na pong bakunado, kaya tayo ay medyo kampante na magpapasok na namang fully vaccinated without RT-PCR? Ngayon po ang aming first dose na mahigit na po kaming 2,600 yung may first dose namin. And mga 600 po yung naka-second dose na. The senior citizen naman po, almost more than 50% na po yung may first dose. And mga around 30% po yung fully vaccinated na senior citizen. Last week po, may dumating po kami na 1,400 na vaccine. But second dose yun eh. Opo. I was requesting the municipal health officer na baka pwedeng i-first dose po ni namin to. But she was instructed by the provincial health officer po at saka ng DOH na pang second dose yun. Sa totoo lang, matagal na po kaming naghihintay ng aming vaccine. At the last time na dumating po yung vaccine na namin for a first dose ay that was 3 weeks ago pa. Nung na-interview ako ni Kabayan Noli, the following day may dumating po agad na 1,000 vaccine for us. Until that time, wala na po dumadating. Opo. Clarify lang natin, Mayor, baka kasi may mga gustong biglang pumunta dyan, basta may dala na vaccination card, hindi po pwede ang walk-in na biyahero yes, sa inyong hindi po, border. Hindi po pwede ang walk-in po. Kailangan pong i-upload nyo muna at least 24 hours yung inyong vaccination card sa aming portal para for validation and checking po namin yun, yung mga data na nandun.
And then pagdating po namin dito, we'll have to undergo again sa interview ng aming mga health professionals. Saan ho makikita yung portal, Mayor? Mag-online lang po kayo sa ano namin, sir. Alam po yun ng mga resort at saka ng mga turista na pumupunta dito sa amin. Pwede sila magtanim sa resort? Yes, sir. Opo. Okay. Eh, ano ho yung, alam po yun. Ano yung required na pwedeng mag-register sa espas.ph? Tinutulungan po namin yon yung mga naka ano sa na nahihirapan sa ESPAS, although sir, talagang naging mahirap po. Mahirap na ESPAS. Nire-reklamo ho yan eh, kahit sa Piero Batangas. Po, yun po ang nagiging problema namin dito sa Puerto Galera, yung ano ng ESPAS pagdating po ng Batangas Port. But nevertheless po, ay ginagawan po namin ng paraan na matulungan ang mga turista na mas mabilis pong makaregister, even the locals na makaregister doon sa ESPAS as our part of our assistance. Mayor, paano ninyong palabalak gawin yung validation ng vaccine cards? Tatawag kayo sa LGU? I'm sorry to say, pag ganyang bagay po ay di, kung ano pong ipakita, then we will just have to undergo yung mga tao ng interview pagdating po dito. At health protocols din talaga. Kung if there are any signs and symptoms, kahit mayroon po kayong vaccination card, definitely, you'll have to go back, babalik po kayo kung saan po kayo galing. Hmm. Hindi po kayo makakapasok. Bakit yung mga lodging businesses ay may prerogative na i-require ang kanilang mga guests na magkaroon ng RT-PCR kahit fully vaccinated? Yes, kabayan. Meron pa rin pong prerogative yung mga resort owner na hindi papasukin at hindi tanggapin yung mga although fully vaccinated. Nirespeto po namin yung kagustuhan po ng mga ibang resort. But although we arrive on at this decision po, properly consulted po yan yung stakeholders, yung mga barangay captain and also yung mga health professionals, health consultant namin. Before I arrive on this decision, I informed decision naman to kabayan. Baka medyo maguluho yun, ha? Sa Puerto Galera ka na. Hindi, nakalusod ka na nga sa RT-PCR. Pagdating doon sa hotel mo, ay may requirements pa ng RT-PCR? No, alam po ng mga guests sa kabayan, yung mga hotel na hindi po hindi nagre-require ng fully vaccinated without the RT-PCR. Alam po yun, properly informed po yun. Malalaman doon sa animus mo. Saan po malalaman? Kasi hindi po kayo makakabook po, hindi po kayo makakapasok sa amin unless hindi, may booking. Confirm booking kayo eh. Abay, kung ako naman, ba't ako mag-booking? Mayor, kung ako naman, ba't ako magpapabook sa mga hotel na kailangan pa RT-PCR? Hindi po kayo makakapasok dahil control po namin dito sa border namin. Bago po pumasok ay may QR code kabayan eh. Pag in-scan po yung QR code nyo, wala po kayong booking. Hindi po kayo makakapasok kabayan. Hanggang doon lang po kayo sa border. Hindi nga, ba't ako pupunta sa hotel na kailangan pa RT-PCR? Hanap ako ng hotel na hindi na kailangan. Yes, kabayan, ganun po ang mangyayari. Walang pupunta sa kanilang guest sa mga hotel na ganun, di ba? Meron din po, kabayan. Meron actually, din. Marami din pong guest na talagang very kabagay, sila kabagay, na kabagay, yung pupuntahan nila ay talagang tama. May RT-PCR. Gusto nila ligtas pa rin sila. Test, na ang kasama nila ay negative sa RT-PCR ng mga guest. Yes, kabayan. Meron pa rin po alam, we have our own data para po doon sa mga resort na yun, and we respected those resorts. Na gusto pa rin ay may RT-PCR. Ay ako ay RT-PCR negative. Po ay wala. Paano yung mga tourism workers ninyo? Vaccinated na ba sila? Yeah, yun po mga frontliners po namin na sa tourism namin na mga workers po namin. Some of those people ay vaccinated some. Na po. Ano kaya ho yung po nagre-request kami. Mga ilang percent po, yun? Nakakunti pa lang po, po kabayan. So talagang very vigilant din talaga sila. Kasi medyo mabagal po ang dating ng vaccine po ay, dito sa amin. Pero at medyo malayo-layo din ang lugar ninyo. Baka bago makadating sa inyo, ubos na. Sana po ay mapansin din po ang gobyerno na although we have very, mababa lang po yung cases namin dito sa Mindoro. Pero sana malaman naman po na katulad namin, Tourism Municipality kami sa bayan. Hindi rin po mabubuhay yung bayan. Turismo ang buhay nyo. Wala naman kayo mabuhay na mataas yan, kundi tourism. Totoo po yun, kabayan. Talagang, kaya po talagang lahat po ng paraan at means na pwede namin kayo para ma-encourage ang turista na pumasok. Of course, kailangan pa rin na i-observe yung proper health protocols and minimum health standards. In-observe namin yun, pero we're trying our best to promote Puerto Galera para kahit paano po ay pumasok po ang ekonomiya dito sa amin, kabayan. Okay. Mayor, pagdating sabi niyo po na nagkaroon naman ng consultation with the business owner. So, when you say may mga nag-require ng RT-PCR, karamihan po ba yan or minority lang sila? Mas marami pa rin hindi nagre-require? Ms. Joyce, very minimal po yung nag-require but majority of the resort owner ay in-adapt na po yung IATF and yung LGU policy na papapasukin yung fully vaccinated po ng mga turista.
Okay. Mayor, maraming salamat ha. Kabayan, maraming salamat po. Ms. Joyce, maraming salamat din. Thank you po.